Teacher Rita from 51 Talk. So, for today's video, guys, we are going to unbox my Shopee fund. Char. So, Hifi po na headset. So, yeah, may noise cancelling na siya. Curious ako kung ano yung performance niya. So, bumili ako ng dalawa kasi para makasure na working siya. So, I bought this for 700 pesos sa Shopee. And then, napikulang siya kasi sa pag-deliver ata. Pero, yeah, ito yung inclusion. Sorry kung hindi na kasi ako marunong mag-vlog eh. Pero, yeah, please bear with me. So, ito po yung laman ng box. May maliit na bag. And then, let's see. Open natin siya. So, ito na yung headset. No, it's not a headset. Earphone. Ito yung earphone. And then, may mga kasama siya. Anong tawag dito? Wait a minute. May kasama siyang ganito. So, kung pwede to sa laptop, tsaka sa cellphone. So, may kasama siyang ganyan. And then, meron din yung mic niya. So, nabibend yung mic niya. Ito yung mic niya. Tapos, may ganyan. And then, may free siyang ito. At saka yung clip para sa ganyan. Saka yung ganito. So, yeah, ito, basically yan lang yung laman ng inclusion na yung free niya. So, worth it naman. Kasi maraming free. Diba? So, open na natin yung headset. Earphone. Ito na siya. Wait. Ito na po yung earphone. So, may ganito pa siya. Seal. Tsaka, red yung napili ko kasi naubusan ako ng black. Pero type ko yung black kasi hindi halata na. So, ganito siya. And then, na iti-test natin yung noise cancelling niya as usual. But, gagamit ako ng yung isang cellphone ko kasi wala akong ganito eh. Ito ginagamit ko na walang ganito. So, yeah, gagamit ako ng ibang phone. Wait lang. Okay. So, gagamit ako ng ibang phone. So, pasensya kung iba yung quality mamaya. So, may saksakan siya dito. Look, saan ba yung camera? Ayan. So, dyan natin isasaksak yung microphone. So, ganito yung itsura niya. Pwede ba itong, hindi ko na siya ilalagay dito. Kasi, maybe sa pang laptop ko. Pero, hindi ko alam eh. At, ito na lang yung gagamitin ko. Sasaksak ko na siya direct sa phone ko. So, ganito yung itsura niya. Okay, so, yeah. Ganyan yung itsura niya. Wait. So, yes. Ganyan. So, sabi ng isang co-teacher ko, pwede daw to sa 5-1 talk. Pero gagamitan mo siya ng crisp. Kasi, meron naman tong noise cancelling. Hindi ko rin naririnig yung sarili ng maayos. Kasi, maybe sa ito. Yeah. So, na-minimize yung voice ko. But, try natin. Try ko siya i-test dito sa aking cellphone. So, mag-video ako dito. Tapos, i-insert ko siya. So,
It's me again, Teacher Vita Yale of 5 on Talk. Hello, hello, hello. Hi, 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 hi. Hello, hello, hello. Naririnig niyo ako? So, ito po yung quality ng headset na ito. So, naka-plug siya. Yeah, ganyan. So, hinat ko yung ito. Naririnig niyo ba ako? Hi! Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. So, tignan natin kung ano yung noise cancelling ito, no? Kung kaya ba. Pero, hi! Yeah, titignan ko mamaya to. Off ko na yung video. Pero, yeah, ganito yung itsura niya. So, try kong i-stop tong video na to and then mag-play ako ng music. Okay? I will be back. Ito po yung quality ng phone na hindi nakasaksak to. So, ito yung quality ng tawag nito mic ng phone. So, yeah. Yan, hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. And you, and you, and you. So, yan. Yan po yung quality. So, compare doon sa may ganitong headset na siya. So, try kong i-plug ulit. Oh, by the way, pwede itong gamitin sa mga ASL tulad ng Palfish. Yan, isipan ko yung Palfish kasi yung Palfish sa cellphone, diba? So, kaya kung may class kayo sa Palfish, pwede ito. Kasi pang direct sa phone. Sana sa phone. Pwede rin sa laptop. Ewan ko. I-ask ko pa sa admin ng 5-1 to kung pwede ba ito siya. Hindi ba ba? Yeah, pero ito po yung quality niya. Hello! Hi! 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 Hello! I'm sorry kasi hindi ko pa nabuhol yung hindi ko nakukunin ha. Pero ganyan siya. Okay, wait a minute. Parang kukunin ko na lang. Hold on. Okay, there. Hi! So, magpiplay ako ng music. Wala na siyang isa-set. Okay. So, magpiplay ulit ako ng song for 100%. Saan ba yun? Hindi klaro. Basta 100% na yun siya. Magpiplay ako ng hindi copyright. Wait. Wait a minute. Hi, hello. Hello. Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. Thank you for watching and I hope you will subscribe to my channel and then mag-review tayo ng maraming headset. Yeah. So, ganyan yung quality. 100% yan. And then, try natin siyang 50%. Sana ba yung niya? 50%. Okay. Nasa gitna na yan. 50% na yan. Okay, try natin again. Yeah. So, mga teachers sa Palfish, pwede nyo itong gamitin. Pero kung sa 5-1 Talk, try ko pa siyang kung pwede ba siya sa 5-1 Talk. Tong earphone na to. And then, yeah, ito po yung quality niya. Kung ang background, kung may mga maingay sa inyo, 50%. Yung music. Yeah, try kong i-out. So, ganito yung maririnig nyo. Ano kaya yung difference? Mas okay ba kung ganito? O may difference ba kung gagamitan ng ganito or wala? Pero, sabi nila may noise cancelling to Pero, tignan natin. I-review ko pa tong video na to and I will... Yes, ito po yung difference ng walang gamit na Cherbaloo. Tsaka kung merong ganito. Thank you! So, yun po yun guys. Yun po yung quality ni... Hindi ko alam kung anong tawag nito. Ito po yung quality ng headset, ng
ng earphone na ito. And I hope you like my review. And please don't forget to subscribe to my channel. And I'm looking forward to see you again in my next vlog. Goodbye! See you again next time. Bye-bye!